Picture siya to, baby. Yeah, diri, ay, sorry. Diri, baby. Love yourself. Truly love yourself. No matter what your past looks like, no matter the mistakes you've made, no matter the guilt you still carry, you deserve love from yourself. Because self-love is the beginning of everything. When you love yourself, you become stronger. You think clearer. You stop begging for validation. You start walking with confidence because you finally understand your own value. Self-love is not selfish. It is healing. It is the foundation of happiness, success, and peace. Shoo! Doon po kami galing, guys, sa may entrance. Malapit na kami. Ano yung nandito? Ano yung... Kay, ha? Anong nandito? Sa mga ano ata yan? May mga flowers ata dyan. Akala ko dito. Mini-zoo. May mga beautiful flowers ata dyan. Chinese, mga Chinese ba? May mga Chinese diha, oh. Tulad ta? Tayo daw ta. May mga Chinese. Open man. So, papasok po kami dyan. Titingnan namin kung ano ang nasa loob. Dito po yung Luneta Park. So, aakit po kami kung ano ang nandito sa loob. So, ang daming mga puso, guys. Try namin dito. Ano lang, upuan lang. Yeah? Mga fish pan pala dito, guys. Pwede ko pa picture di habi, oh. Ikaw una ka, pamagsada eh. Yung mga yan. Ngit man. Natulog. Dito may mga pusa. Sana tulog. Dito, Bi, oh. Picture tayo. Picture mo nga ako dito, Bi. Ikaw. Reminder lang, maging proud ka sa sarili mo. Hindi man kita kilala, pero alam ko yung mga araw na pinilit mong bumangon kahit pagod ka. Yung mga problema mo na hindi mo ina-announce, pero kinakaya mo mag-isa. Hindi mo napapansin pero ang dami mo nang nalagpasan. Ang dami mo nang tiniis. Ang dami mong araw na sinabing, kaya pa, kahit hindi mo alam kung paano. So habang tumatakbo yung araw, huminga ka. Look around. Be proud of how far you have come. Kasi kahit kaano ka bagal, nandito ka pa rin. At tuloy ka pa rin.